Ooh, I'm live. Hi, Isil. Live in the break room. Mm-hmm. We'll see if I have a chit chat over here. That's loud. I don't want to see my nameplate. Put it back. That's better. I'm in live in YouTube. I'm full already. That's a good. I want to finish my. I haven't finished this one yet, but I'm full already. It's not heavy at all. Ooh, there's someone watching me. Hi. Comment down below. I don't know who is she or he. Oh, oh, I have a new. Oh, it's gone. Oo, sa Walmart ako nag-work. Naka-lunch ako ngayon. Lunchtime. She's asking me what my work is. Can you say it, Asil? No? Asil is shy, no? Sales associate. Like, no, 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 no. That's why I don't want to. I don't make live. No? Oh, next time. Huh? She said someday manager. You speak with them? Mm-hmm. Attention associates, customer needs assistance at fabrics. Customer needs assistance in fabrics. Oh, Linaw,
Samsung Galaxy S9. Ito yung nameplate ko. Tada. She said you're beautiful. Thank you. Who's she? Who's she? She said thank you. One of my friend here in YouTube. Sayang ng oras, nakaupo lang naman ako dito. So why not to do live? A quick live. An hour live. I am full already. Just make me full real quick. She said, you're welcome. First time mo akong, like, first time, like, you're seeing me, like, doing live stream. Di my phone. Thank you. You want to say hi to the camera? No? They're all shy. You can see a little bit. Oh, Ate Justina. You can see it a little bit. Where'd she go? Oh, right there. Yeah. Oh, medyo ano na nga, kuminis na nga yung mukha ko. Dahil sa ginagamit ko, ayun, makinis na siya. Dahil sa camera lang. He's laughing at me. Where you at? Can't see you. Oh, you're over there. You see a little bit. Ta-da! Oo. Why are you laughing? She said you're cute. Say hello. Attention associates, we need a jury of claims, please. We need a jury associate to claims, please. Colorado. Oh, I have 2 viewers. Yay. Should take off my vest though. I'm not wearing my vest.
I got 2 viewers. Now one. Yay! I don't have a vest anymore. Took it off. Woo! Yes. Really nice shoes. Comfy. Sa piso, nasa, magkano ba sa piso ate yung halimbawa $800 something? 800? Ha? 50,000? So magkano yung 800? 30? 30,000? 600, 6,000. No. Excuse me, $800. 8 times 5. Times 5, I don't know. 40? 40,000? 4,000. Yeah? 40? Ooh. Okay. Sa peso, ang tawag dito, $800, like, nasa 40,000 pesos. 40,000 pesos. Yung sahod. Tama? 40,000 pesos. Magpagawa ka ng bahay. No. Wanna say hi. Hi. I love you. She's so cute. Okay. So 40,000 pesos sa ating pera. No. How many times we got paid for a month? Twice, sometimes 3 times, right? No. Twice? Yeah, in 2 weeks. Okay. She said, I love you. Hindi, 2 beses kami magsahod sa isang buwan. Minsan, 3 times sa isang buwan magsahod. Pero bihira lang yung 3 times. Minsan, normally, 2 beses sa isang buwan kami sumasahod. So, every, sahod, 40,000 mahigit. So, kung sa isang buwan, 2 beses sumasahod. Kung sa isang buwan, 2 beses sumasahod, nasa mga 80,000 mahigit, more than 80,000 pesos. Associates, Matt from Cap 1. You need to the back office, please. Hello! Matt from Cap 1. You need to the back office, please. Naka-lunch lang kaya nag-try lang akong mag-live. Hi, Sweetie Fi Cortez. Hello. Thank you so much for tuning in. Yes, 80,000 pesos monthly. Tama, more than 80,000 pesos. Thank you. Ate Justina. Ate Justina. Live stream. Live. Say hi. Hi. Those are the people. Hi sis, Carousel, hello. Oh, it's fun doing live stream. Nasa work ako ngayon. Nag-try lang akong mag-live. Sayang din ng oras eh. Naka-lunch ako ngayon. Ladies, can I get into the candy machine? Yes. You're gonna move the table up? I'll move Okay. it for you. Thank you. Thank you. Why, here, look. $5? $10. I like her. Hers better. I'll take all the $2. I Oh don't my have it. God. No funding. Colorado? From the bank. Nasa Colorado ako They're not ngayon. giving us any roll dollar coins. I know, I've been asking you and they don't have it. I can't believe they don't have it. They're probably hiding the apartment. I don't know. Hard to fill the machines Yeah, without we it. got 2 viewers. Cool. Ate Justina, Yeah. say hi. Hi.
alam kang ano? May alam akong salita ng Bisaya. May alam kang salitang Bisaya? Oh, pero nakalimutan. Hmm. Hello, sir. Oo. Hello to you. 12:36. Hi, Richard. Hi. Look, say hi. Hi, how you doing? Sana si Richard. Okay lang daw. We're not really busy today, huh? Not really. Oo nga eh, nawala na yung buhok niya. People still tired from 4th of July. Yeah. And then they calm down a little bit. Marami din kami dito sis carousel. Marami din siguro mga ilan kami ba dito? 3. Meron akong 3 Pilipinang katrabaho dito. Kain tayo ng cookies. Ito lang yung lunch ko. Brownie pala. Brownie. Tama. Correct. I got 3. Thank you so much for 3 people that watching me. Tama. Ano na dito? 12:38 ng tanghali. Tanghali na dito. 12:38. Sinamantala ko yung kasi minsan may music dito sa store. Wala ngayon siyang music. So pwede ako mag-live. Kanina may music, sobrang mahina lang. Oo. Yay! Thank you sa 3 likes. Wala lang magawa habang nakaupo. Mag-live na lang tayo. Hindi pa. Hindi pa. Mahaba pa yung hahabulin ko. Tama. Hindi ako marunong mag-TikTok. Sis Carousel, hindi ako marunong mag-TikTok. Maingay dito sa kabila kasi naglalagay siya ng yung mga maliliit na snacks sa tawag dito. Yung nilalagay ng pera, yung machine.
Carousel, sabi ni Sweetie Pie Cortis, kamusta ka daw? Oo, yung ano, sa makina. Tama. Naglalagay siya ng mga snacks. Dito lang sa ano ko, sa katabi ko. Oo. Ito lang yung kinakain ko eh. Busog pa kasi ako. Tignan mo, bumili ako ng cookies. Ito lang yung kinakain ko. Yung brownie ba? Hello daw, sweetie. Sweet Wi-Fi Cortez, sabi ni Carousel. Hello daw. Baka hindi pa kayo dyan mag-friends ni sweet Wi-Fi Cortez tsaka si Miss Carousel. Pwede kayong mag-friends ba dyan? Balik ka. Ha? Is it time to go back? No, not yet. 12:43. Wait. Hindi ko naintindihan. Konti lang yung naiintindihan ko. Okay. Konti lang yung naiintindihan kong Bisaya. Yung konting-konti lang talaga. Okay lang. No problem. Yung isang Pilipina marunong. Yung isang Pilipinang nagtatrabaho dito, marunong siya Bisaya. Ay, kailangan ata, bago na ata. Hindi sis, Bicolana ako. Kailangan ata mag-drop kayo ng channel nyo dito, yung link ng channel nyo para ma-ano nyo siya, ma-add nyo siya. Yung channel link nyo, kailangan nyo atang i-copy and then comment nyo dito. Parang ganun na ata ngayon eh. Kasi hindi na nga nakiklik yung, di ba, yung minsan pag clinic mo yung name. Oo, pag clinic mo yung name dati, automatic pupunta sa channel nila. Pero ngayon pag clinic mo yung name, walang option ba? Merong option pero hindi mo siya makita. So ang gagawin ata natin yung ilalagay yung link ng channel. Ako din eh, bihira lang ako mag live stream. Kasi busy. Puro trabaho. Okay. Ay, matagal na daw pala siyang sa'yo, sweet wifey. Si Miss Carousel. Busy lang daw siya. Kaya hindi siya nakakapanood. Sabi niya, matagal na daw sa yung nakapunta.
Ngayon lang yung nag-active sa channel eh. Busy din kasi siya. Pero ngayon active na siya. Maganda. Sayang din kasi ng oras eh. An hour lunch. So why not to mag-ano na lang tayo mag-live stream. On and off ka din. Busy ka masyado, si sweet wifi for this. Busy sa work, no? Or talagang sobrang busy talaga. Wala, nakita ko may puti na akong buhok, oh. Matanda na ako. Ayun, oh. Dumadami na yung puti kong buhok. Ito, oh. Tsaka meron pang isa dito. Oh. Okay lang yan. Maganda nga pag busy. Kasi hindi mo namamalayan yung oras. Pag busy. Hello. Ang dami na nga dito. Ang dami dito sa ilalim. Trinay ko isang beses kinulayan ako lang. Hindi siya hindi siya nagkulay. Pag balnaw ko ng buhok ko, ganun pa rin, may puti pa rin siyang buhok. Normally tawag dito, talagang pumupunta ako sa salon kasi hindi ko nga magawa ng tama. Nahihirapan ako. Ganun pa rin, may puti pa rin naiiwan. So ngayon natatakot akong pumunta sa salon. Hindi mo na ngayon. Matanda na ako eh. Meron pa tayong 9 minutes. And then 9 minutes. And then I'm going back to lunch. Ako, 34. 34 na ako. Magta 35 ngayong year na to. 12:48. Upgrade to watch videos ad-free, offline, and in the background. Start a free trial of YouTube Premium today. Why do we stuff Reese's Take 5 with 5 flavors? Because you can't handle sex. Ang dami ko na kayong puting buhok dito, oh. Ang dami. Ayan, oh. Sa loob pa, tsaka dito sa sobrang dami. Ang dami talaga. Ayan, oh. Meron ka na rin? Mas marami sa'yo? Ganun? Marami pala sa'yo. Sa mukha na lang. Ganun ba? Sa mukha na lang tingnan. 50. 10 minutes. Maliliit. Maliliit. You wanna say hi again, Richard? Hola. Bata pa ba yung third? Hola. Said hola.
Sen merak etme. Yavaş yavaş alıştırırım. Vallahi bak böyle şeylerde çok iyiymiş. Sana 12 minutes. 12 minutes pa pala yung ano ko. 12 minutes pa pala yung extra ano ko. Extra time ko 12 minutes. Hi. Hi. Sige, sweet. Wi-Fi Curtis, thank you sa pagpunta. Maraming salamat. Ikaw din. Meron akong mask, kaya lang okay lang kasi wala namang masyadong tao dito sa break room pag lunchtime. Kaya okay lang. Pero pag sa floor na kami, nag-start na kami mag work, required na kailangan talaga may mask. So okay lang na walang mask. Wala namang masyadong tao. Siguro ilan lang kami dito? 4, 5. Yung mga table naman medyo malayo eh. Talagang naka-distance yung mga table tsaka yung mga chairs. So ayun. Kasi babalik na rin ako ng 7 minutes. No. 9 minutes. So magpapaalam na ako. Thank you so much sa mga pumunta sa quick live natin. So close ko na to ha. Maraming salamat. Try ko na lang ulit mamaya ulit. Pag uwi ko ng bahay, mag-try ako mag live stream. Bye!